Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, araw ho ng haraw. Ayan ang kamampangan natin. Luluwal, ne? Kabalen, araw po ng Biyernes ngayon. Ano? At October 17, 2025. Kumusta ho kayo? Kumusta ang inyong week? Ayan, marami hong mga kaganapan pa din na dapat nating abangan. Gaya na lamang nitong Tropical Depression Ramil. At maya-maya alamin natin kung ano yung magiging impact nitong weather condition na yan sa ating rehiyon, gitnang Luzon at syempre dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Netama matudesisyon. Shoutout sa lahat ng mga nakatutok dito sa ating programa. Lagi hong mga sumusubaybay at nagbibigay ng likes at yung nagpapadala din ng stars. Ayan, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating streaming. Ito mga kabalen, balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong halos 2 million followers sa Facebook. At live ho itong napapanood sa Facebook, ganyan din sa ating YouTube channel at CLTV 36 News. At at CLTV 36 Official, and then sa ating Facebook at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Sabayang napapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide ho ito mga kabalen. Itong news stream sa Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre, naabot natin yan kahit na via Air Cable Converge Channel 71. Dito ho sa gitnang Luzon sa ating 37 cable partners. Skip the scroll and stream at siyempre sa Kalakhang, Pampanga sa Free TV Channel 36. Kaya naman, marami hong mga balita. Samahan si Kuyang Justin Dizon sa isang oras na balitaan at siyempre kwentuhan po kaugnay nitong iba't ibang kaganapan sa ating hong rehiyon, sa ating lalawigan at siyempre sa ating bansa na may kinalaman lalong-lalo na ho sa atin sa mga taga Central Luzon. And speaking of Central Luzon at sa ating mga kabalen, alam naman ho natin, pag araw ng Biyernes, marami ang mga lumuluwas, mga nag-uuwian dito ho sa lalawigan sa probinsya at siyempre sa ibang bahagi pa ng ating bayan o di kaya naman mga namamasyal. Kaya naman silipin muna natin, balitang may paggagamitan. Ito ho sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Ito ho mga kabalen, dito muna tayo sa pinaka-itaas. Gawing ibabaw muna tayo. Leftmost box. Yan ho yung Balintawak Toll Plaza. Ayan. Doon ho sa mga wala pang RFID, may bahagyang pila kung kayo ho'y tutungo ng Norte, Bulacan at Pampanga, iba pang parts ng North and Central Luzon. Ayan mga kabalen. Diyan ho sa may area, Balintawak Toll Plaza. Bahagyang pila doon sa cash lane, pero ho doon sa mga RFID lanes wala masyadong pila. Ganyan din, maluwag din ang sitwasyon doon ho sa may southbound lane sa area ng Balintawak. Ito yung approaching na ng Metro Manila o bahagi na ng Metro Manila, ay light traffic dyan. Samantala, dito naman ho sa may Valenzuela Interchange, kung kayo ho'y patungo ng Metro Manila, asahan ho ninyo yung mabagal na usad ng mga sasakyan dyan sa bahagi na yan ng NLEX. Pero patungong norte, wala hong problema. Maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam. Samantala, Mindanao Toll Plaza, ramdam pa rin yung bahagyang pagbigat ng daloy ng trapiko palabas ho ng Expressway dahil na rin dyan sa ongoing road construction dyan ho sa may area ng Mindanao Toll Plaza. Kung kayo po mag-exit dyan, asahan din ninyo yung bahagyang pila.
Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Dito ho sa may area ng May Kawayan, Bulacan, magkabilang linya, May Kawayan Interchange, light traffic sa mga oras na ito. Do medyo mas maraming sasakyan than the usual, lalo na ho dito sa may Bocaue Toll Plaza. Light traffic pa din, ano? At marami-rami lang sasakyan, kaya naman ingat ho, baka magulat kayo. Dami, aga pa, marami ng sasakyan. Ha? Yan ho ang sitwasyon dyan sa may Bocaue Toll Plaza, light traffic, magkabilang linya. Sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, ito ho yung southbound, yung nasa gawing pinaka-ibabang box, ano, and then rightmost box, yung hong left lane na nakikita nyo dyan, yan ho yung patungo ng norte. Ayan, medyo marami na rin sasakyan southbound. Ay ganyan din, but still, light traffic situation pa rin ho tayo dyan sa may San Fernando portion ng North Luzon Expressway. Magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Matyala matutuan magdesisyon. Mula naman ho sa North Luzon Expressway, pasadahan natin sitwasyon ng mga kalsada o mga pangunahing kalsada sa lalawigan ho ng Bataan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto Ito ho mga kabalen, ano? Sa mga naghahanap, nagbabalak mag-road trip ngayong weekend, Orani, Mulawin, area, light traffic, ganyan din sa may Samal, Abukay, light traffic din. Maluwag din ang sitwasyon dyan sa may area ng Balanga. Ganyan din ho sa may Alauli Crossing. Paalala ho sa ating mga kababayan, mahigpit na ipinatutupad ang speed limit. Dyan ho sa may lalawigan ng Bataan. Ano Kuyang Justin, ano ba yung mga speed limit na yan? Paalala mo nga ulit. Baka makakalimutan ho ng mga motorista. 80 ho, 80. Para ho sa mga pribadong sasakyan, 70 naman yung mga PUV. Yung mga motorsiklo, hanggang 60 lamang ho kayo. At yung mga truck at van, kahit na malalaki kayo, anong kala nyo? Babantayan ho kayo ng Bataan government. 50 lamang ang pwedeng maging takbo dyan ho sa may lalawigan ng Bataan. Makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Mula ho dyan sa may Bataan, silipin naman natin kondisyon ng mga kalsada sa kabisera ng Pampanga, syudad ng San Fernando. Sa mga oras na ito, real-time traffic monitoring tayo hatid ho sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Sige ho, dito muna tayo sa may box 1, 2, 3, and 4. Yan hong mga nasa itaas, ano? Area ho ng Del Rosario, light traffic. Ganyan din ang sitwasyon dyan sa may Sakop Maimpis o yung portion ho ng MacArthur Highway sa tapat ng Diosdado Macapagal Regional Government Center, ano? Light traffic. Doon nakikita natin dito sa number 3 box, ano? Ay nandyan pa yung heavy equipment na gumagawa ho dito ho sa mga drainage o yung mga kanal sa gilid ho ng kalsada. Pagdating ho ng area ng San Isidro, may bahagyang kapal ng mga sasakyan napapansin natin, but still light traffic ho dyan sa area na yan. Maluwag din ho ang senaryo dyan sa may bahagi ng Dolores intersection. Paalala ho sa mga kababayan natin na nagmamaneho, of course, respetuhin natin yung mga traffic lights upang makaiwas sa mga hindi kanais-nais na kaganapan dyan sa mga kalsada. Dyan ho sa may St. Jude, ayan, area, yung traffic light area, ayan, maayos naman ang sitwasyon. Ganyan din sa may Santo Niño at Palawi. Maluwag ang mga kalsada. Yan ho mga kabalen. Sa gawing ibaba, ito ho yung portion ng Jose Bad Santos Avenue na sakop ho ng ating syudad, San Fernando. Light traffic pa sa mga oras na ito. 10:17 ng umaga, araw ho ng Biyernes, October 17. 10:17 din yung petsa, di ba? 2025. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Balita makatotoanan,
balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroller stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magkasisi. Ito ho mga kabalan, yung binabanggit ko kanina, meron ho tayong binabantayan na tropical depression, si TD Ramil kung tawagin, at kung ano ba ang magiging impact nito sa ating rehiyon, gitnang Luzon at sa iba pang bahagi ng Pilipinas. Alamin ho natin dito sa 5 AM forecast ng Pag-asa, DOST Pag-asa. Narito po ang ulat panahon. Magandang umaga, narito ang update ukol sa minomonitor natin na si Bagyong Ramil at sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang 2 AM, yung low pressure area na minomonitor natin ay isa ng ganap na bagyo na may local name na Ramil. Huli itong namataan sa layong 1,145 kilometers east of southeastern Luzon. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 55 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pakanluran, hilagang kanluran na mabagal at sa kasalukuyan po ay hindi pa dama yung epekto nito sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit nga, mamayang hapon po, habang mas papalapit na itong si Bagyong Ramil, yung trough or extension po nito ay posible na magdulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may silangan ng Southern Luzon at Visayas. Samantala, ngayong araw magiging mataas pa rin po yung tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon. Dulot po ito ng easterlies na nakakaapekto pa rin dito sa may central at southern Luzon, maging sa area po ng Visayas. So for today po, yung magdudulot po ng mga pag-ulan ay easterlies, kaya pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Ramil, sa kasalukuyan po ay binabaybay pa nito yung karagatan sa silangan ng ating bansa. Generally, magiging westward po yung pagkilos nito and bukas po ng umaga or hapon ay lalapit ito dito sa may area ng Catanduanes and by Sunday morning naman or afternoon ay maglalandfall ito either dito sa Aurora or Quezon area and then tatawirin po nito by Sunday itong area ng Northern and Central Luzon. And muli po sa ngayon wala pa pong hindi pa po natin dama yung epekto nito ni Bagyong Ramil sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit habang papalapit nga po ito kung saan mamayang hapon, posible na po yung trough or extension nito magdulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa ilang areas ng Bicol Region at Eastern Visayas. And bukas naman po kung saan mas malapit pa po itong si Bagyong Ramil dito sa ating kalupaan, doon na po mas magsisimula na maramdaman po natin yung direct effect nito most likely dito po sa may Southern Luzon, Visayas area. And then by Sunday naman, habang ito ay patungo naman dito sa may area ng either Aurora or Quezon, ay mas mararamdaman na din po natin yung direct effect nito dito naman sa area ng Northern and Central Luzon. So expect po natin may mga malalakas na hangin po and mga pag-ulan na mararanasan yung malaking bahagi ng Northern and Central Luzon, maging yung silangan din po ng Southern Luzon at Visayas over the weekend. Kaya po pag-iingat at paghahanda para sa ating mga kababayan. And also hindi rin po natin inaalis yung possibility na magkaroon pa ng mas southward shift or maging mas mababa pa yung track nito ni Bagyong Ramil. Kapag po naging mas mababa pa yung track nito ni Bagyong Ramil, posible pong magbago yung ating landfall area or magiging dito po sa area ng Southern Luzon or maybe dito din po or posible din po dito sa may summer provinces. And kapag po naging mas mababa yung track po nito or nagkaroon ng southward shift sa track po nito, ay maapektuhan din po itong malaking area pa ng Southern Luzon. Kaya naman po mag-antabay pa rin po tayo sa mga updates na ipapalabas ng Pag-asa. Sa kasalukuyan po, meron na tayong nakataas na wind signal number 1 dito sa may easternmost portion ng Quezon, maging dito sa Camarines Norte, Catanduanes, sa may area din ng Camarines Sur, Albay, northern and eastern portions ng Sorsogon, maging dito din sa may eastern portion ng Northern Samar. So paalala po para sa ating mga kababayan, for now hindi pa po nararamdaman yung malalakas na hangin na dala po ni Bagyong Ramil dahil ito pong wind signal natin ay meron tayong lead time na 36 hours. Ito po ay para makapaghanda yung ating
ating mga kababayan. So most likely po, mararamdaman po natin yung mga malalakas po na hangin na dala nito bukas dito po sa mga areas na ito. And habang mas papalapit po etong si Bagyong Ramil, madadagdagan pa po yung areas natin under wind signal. Highest possible po natin na maaring itaas ay wind signal number 2, but hindi pa rin po natin inaalis yung possibility na kapag nag-intensify pa into a severe tropical storm itong si Bagyong Ramil, ay posible po tayong magtaas ng wind signal number 3. Kaya muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan, and yung ganito pong kalakas na hangin, posible pa rin po ito magdulot ng mga damages, lalong-lalo na sa mga structures na gawa sa light materials. Kaya po paghahanda para sa ating mga kababayan. Samantala, para naman po sa mga pag-ulan, bukod po sa trough nito na posible na makaapekto mamayang hapon dito sa may silangan or sa ilang areas ng Bicol Region at Eastern Visayas, bukas po mas mararamdaman na yung direct effect nito ni Bagyong Ramil. Posible na po yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito sa Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, maging sa Catanduanes, Albay, Sorsogon at sa Northern Samar. Kaya muli po, paghahanda para sa ating mga kababayan, and doble ingat po sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And in-expect po natin by Sunday, mas malaking area pa po yung makakaranas ng mga malalakas po na pagulan na dulot ni Bagyong Ramil. Kaya naman muli, mag-antabay labang po sa updates na ipapalabas po ng Pag-asa. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala pa po tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa may northern and eastern seaboards ng Luzon, kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon po yung lagay ng ating karagatan. And in-expect naman natin mamayang hapon or bukas ng umaga, posible na po tayong magtaas ng gale warning dito sa may northern seaboard ng Eastern Visayas maging sa seaboards ng Southern Luzon. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, magiging maulap po yung kalangitan. May mga kalat-kalat na pag-ulan po tayong mararanasan, most likely simula po mamayang hapon onwards, dulot po ng trough or extension ni Bagyong Ramil. Dito po yan sa area ng Albay, Sorsogon at Catanduanes. Samantala, magiging makulimlim din po yung panahon. Any time of the day, posible po yung mga pag-ulan din dito sa Metro Manila, maging sa area din ng Calabarzon, rest of Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, maging sa bahagi din po ng Romblon, dito sa Bulacan, Aurora, Isabela at mainland Cagayan, dulot po ito ng easterly. So kapag po tayo ay lalabas, huwag natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. And also, doble ingat pa rin sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, for the rest of Luzon naman, may mga isolated po tayong mga pag-ulan o yung mga biglaang pag-ulan, pagilat at pagkulog na mararanasan, dulot pa rin ng easterlies. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius. Samantala dito naman sa bahagi ng Northern at Eastern Samar ay meron din po mga kalat-kalat na pag-ulan na mararanasan. Dulot din ito ng trough or extension ni Bagyong Ramil. Samantala, for the rest of Visayas naman, magiging mataas din po yung possibility ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog na dulot naman ng easterlies. And dito naman po sa buong bahagi ng Mindanao, meron tayong mararanasan pa din ng mga isolated na mga pag-ulan. Dulot ito ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, posible pa rin po tayo makaranas ng katamtaman hanggang sa mga malalakas po na pag-ulan na maaari magdulot pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya naman pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 27 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:48 ng umaga at lulubog mamayang 5:35 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. Para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pag-asa.dosd.gov.ph, at para naman po sa mga heavy rainfall warnings or yung mga thunderstorm or rainfall advisories na pinapalabas ng ating mga regional offices, bisitahin ang aming website, panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. 36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama
Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Maraming salamat, Grace Castaneda ng DOST Pag-asa para ho sa ulat panahon. Ayan mga kabalan, posibleng maranasan yung pagpaparamdam ni Bagyong Ramil dito sa atin na rehiyon, gitnang Luzon ngayong weekend, lalo na ho hanggang linggo yan. Kaya naman paghandaan natin yung possible impact nito hong bagyo. Though sinasabi ho ng Pag-asa, masyado pang maaga dahil malayo pa ito sa kalupaan. Pwede pang mag-iba yung direksyon. But as of now, based ho doon sa kanilang monitoring, ay yun ho yung nakita. Posibleng maramdaman nga natin itong mga malalakas na hangin sa ibang bahagi ng North and Central Luzon sa darating hong weekend o ngayong Saturday, Sunday, lalo na sa linggo. Kaya naman, pinag-iingat po yung lahat. At syempre, tutok lamang dito sa CLTV 36 News para ho sa mga update kaugnay ng lagay ng panahon na may kinalaman lalong-lalo na sa iba't ibang bahagi ng rehiyon gitnang Luzon. TV36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga kabalan, puntahan muna natin balitang may paggagamitan ulit. Dito tayo sa foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong October 17 sa 58 pesos 12 centavos. Skip the scrolling stream. Para ho sa ibang currency, Japanese yen is 38 centavos, yung pound 77 pesos 79 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 46 centavos, Saudi riyal is 15 pesos 48 centavos, yung dirham 15 pesos 81 centavos, yung Korean won is 04 centavos, euro 67 pesos 61 centavos. At ito pong Chinese yuan, 8 pesos 14 centavos. Ito ho, tuloy-tuloy naman tayo sa ating public service announcement. Meron ho tayong mga na-monitor na ilang power and water supply interruption dito ho sa atin lalawigan, Pampanga. At TV36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ng tama. Kanina hong alas 8 ng umaga hanggang mamayang alas 4 ng hapon, 4 p.m. ngayong araw ho ng Biyernes, wala hong kuryente dyan sa may barangay Santa Catalina, partikular na sa Pulong Bisaya and Bamboo Hub sa bayan ho ng Lubao, Pampanga. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita. Apektado rin ng ongoing power supply interruption hanggang 4 p.m. Ito hong Remedios dyan ho sa may Lubao, Pampanga, partikular na yung Purok 7. Ito naman ongoing ngayon sa Florida Blanca, Pampanga, Barangay San Jose. To be particular, yun hong power interruption gawa ng paglilipat ng poste hanggang alauna ng tanghali. Wala hong kuryente sa nabanggit na lugar. Ito naman ho, supply ng tubig. Mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alauna, 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Diyan ho sa may Santa Cruz, Lubao, dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. At TV36 News Stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ng tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream, kasama si Justin. Yan ho mga kabalan ng latest public service announcement at sa ating pagbabalik tayo magpapatalastas muna. Talakayin natin detalye ng mga malalaking balita ngayong araw ho ng Biyernes dito sa lalawigang Pampanga, Central Luzon at sa buong bansa. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas ang ilang patalastas.
tama katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Naka-commercial break lang ho tayo, mga kabalin. Hintayin lang natin yung simula natin sa television para sabay-sabay na. Kumusta ho kayo? Ayan. Silipin muna natin yung traffic situation dito ho sa may syudad ng San Fernando. Ayan. Nabanggit ho, update lang kareta pong mangutang. Nabanggit do. Ining October 17 actually, dapat ngayon follow up tayo. Ngayon October yung may-ari, ining road construction o ining gagawan din, construction works. Particularly, kani pong tulid ng Pilar Village, kani pong tulid ng Sakop Maimpis, Diosdado Macapagal Regional Government Center. And pakibaluan tayo po, ngayon ng Aldo, noong itang sinabi ng October nga ita, yapin po yung talagang final na. Ayan. Sige ho, at live na tayo na napapanood sa television din ngayon. Welcome sa atin hong kasamang nakatutok dito sa TV
Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao ho yan. At Air Cable Converge, Channel 71. Dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. At syempre Pampanga Free TV, Channel 36. Narito na po ang mga malalaking balita ngayong araw ng Biyernes at syempre ito ho yung mga binabantayan natin sa mga nagdaang araw. Balita makatotohanan, balita mapagkakatiwalaan. Ito ho mga kabalen, sinimulan na ho sa syudad ng Angeles, ito hong misting disinfection. Sinimulan ho yan itong Huwebes, October 17. At una hong ininspeksyon ang Cluster 10, kabilang na ho yung Gueco Elementary School sa Barangay Balibago na may mahigit 3,000 number of students. Ayan, marami-rami ho yan. Malaking eskwelahan niyang Gueco Balibago, o yung Gueco Elementary School sa Barangay Balibago. Katuwang ho sa nasabing sanitation activity ang City Epidemiology and Surveillance Unit o CESU, Sanitation Division at ang Engineering Office o yung City Engineering Office na nagsagawa rin ho ng building inspection sa mga high-rise o dun sa high-rise na gusali ho ng nasabing paaralan. Ayon ho kay Mayor John Lazatin, magiging regular na ang ganitong klaseng disinfection sa mga public school at government facilities upang maiwasan ho yung kontaminasyon ng virus na iniuugnay dito sa nauusong sakit ngayon. Ito yung influenza-like illness, ika nga, kung tawagin, o yung ILI, mga kabalen. And dagdag pa ho ng alkalde, bahagi ito ng kanilang clustering strategy at targeted disinfection. Ibig sabihin, hindi po sabay-sabay na isasagawa ito sa lahat ng paaralan upang hindi rin sabay-sabay isara yung mga schools para ho sa sanitation. Sa halip, nakatuon daw yung operasyon sa mga piling cluster upang hindi nga maantala yung flow o yung pasok sa iba't ibang paaralan sa buong syudad ho ng Angeles. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, netama. Kung sa may syudad ng Angeles, mga kabalen, lalo na ho sa mga public elementary schools, ay sinimulan na yung disinfection activities, yung misting kung tawagin. Nagpatupad din ho ng mas mahigpit na protocol dito naman ho sa Pampanga State University. Opo, ay muling inimplementa itong no face mask, no entry. Mandatory na ho ulit yan sa loob ng PSU. Simula po nitong Huwebes, October 17, bilang pag-iingat din ho sa pagdami ng kaso ng influenza-like illness o yung ILI. Ito po ay sa bisa ng Memorandum Number 011 ay pinirmahan po ito ng mga opisyal ng naturang pamantasan. So yung no face mask, no entry policy ay ipatutupad ho yan sa lahat ng entry points ng campus sa tulong ho ng Civil Security Unit upang matiyak ang pagsunod ng mga estudyante, guro, kawani at maging yung mga bisita. Hinimok naman po ang mga nakakaranas ng sintomas ng ILI. Ano ba yan, Kuyang Justin? Kabilang dyan yung lagnat, ubo, sore throat, o yung pamamaga ng lalamunan, pananakit ng ulo. Magpahinga muna kayo o kaya magpatingin sa doktor ayon ho yan sa pamunuan ng PSU upang maiwasan yung posibleng hawaan dyan ho sa nasabing pamantasan. Ang natura pong kautusan na inisyatiba ng Occupational Safety and Health Office at ng Office of Student Welfare and Formation kasabay ho ng abiso ng Department of Health. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream.
Eto ho mga kabalen, balita pa rin kaugnay ng ILI. Gaya nga ng pinag-usapan natin dito sa Angeles City, sinimulan na yung targeted disinfection. Sa PSU naman, nagpatupad na ng no face mask, no entry policy sa lahat po ng mga entry points, ng kanila pong pamantasan. And ito napakahalaga, paalala ho sa mga kababayan natin nakakaranas ng sintomas ng ILI, lagnat, sipon, ubo, pananakit ng katawan at iba pa, ipahinga nyo muna yan o di kaya naman magpatingin sa pinakamalapit na clinic dyan ho sa mga barangay upang sa gayon ay malaman din at talagang mapigilan itong hawaan. Ito, balikan natin, panoorin natin itong ulat ni Paulo G. Santos kaugnay ho nitong efforts ng city government ng Angeles sa pagtugon dito ho sa kaso ng influenza-like illnesses. Kung matatandaan ho ninyo mga kabalen, Wednesday nitong linggong ito, naiulat ng CLTV 36 News eksklusibo ito hong mahigit 9,000 cases na na-monitor ng SDO Angeles. Dahil ho dyan, ito naman, nakita natin, mabilis naman yung responde ng Angeles LGU, nagpatupad ng kanila hong mga sanitation dahil nga dito sa ulat ng SDO na dumadami, merong pagtaas ng kaso ng ILI sa syudad ng Angeles. Kaya naman hindi ho yan tinitake lightly. Ito ho, panoorin natin yung ginawang disinfection at ano yung sitwasyon ngayon sa Angeles City, kaugnay naman nito hong sinatawag na influenza-like illness. Sa kasalukuyan, ang mga mag-aaral namin ay nasa 3,528. Ang mga kaguruan natin ay nasa 103. At ang mga non-teaching personnel natin ay 6. Magandang strategiya yung by cluster, hindi po yung minsanan. Kasi ang napaka-thorough ng ginagawang pagmi-misting at pag-i-inspect sa integrity ng mga building. At napagtutuunan talaga ng kaampatang oras ang bawat paaralan. So for today, sir, and for the subsequent days that's coming, ang target po natin ay matapos po yung 8 schools or yung mga per cluster ng schools are probably 8. Elementary schools or integrated school or high schools plus mga daycare centers po. So at least 8 schools per day po yung ating target hanggang matapos po tayo in a 1 week span of time. So swab test talaga. So may swab test pa po din. Yung para ma-guarantee na wala nang mikrobyo. Yun ang mga schedule natin dito. Ano ba ito? Magiging regular sa loob ng itong season na to? It would be based sa recommendation ni Doc ng City Health Office natin. So kung kaya natin magawang regularly, once every 3 months, mas maganda. Para safe ang ating mag-aaral. Pero sa nakikita natin mga kaibigan, talagang pati ho yung mga structural integrity ng mga classroom natin, isa sa mga tinatarget ng LGU. Pero ikaw, sa tagal mo sa distrito, anong kalagayan ng mga school building natin dito? Matitibay yung mga school buildings natin. Pero ako, natutuwa ako kay Kong Pogi, siyang nag-propose ng gawa ng resolution para maimbestigahan at makita ang mga school buildings natin kung maganda ang pagkagawa. Siyempre, importante yung structural integrity ng bawat school buildings natin para laging safe ang ating mga mag-aaral. At naunawaan natin dito po sa ating ginagawa, lakad muna tayo. Sa kada school building, mga kaibigan, kailangan talagang makita kung paano ho yung proseso ho nito para higit na maintindihan, lalong-lalo na ng mga school administrator. Na ang target natin kung hindi lang naman school building, kundi yung mga government offices din na medyo... Lahat, saka yung ibang magre-request sa atin hanggang papasukan din natin, tutulungan din natin yung mga private schools para ma-disinfect din natin, kasama na yung mga daycares. At siyempre, yung mga barangay offices din. Same for the local government offices. Medyo malaki ng gastos yan. Paano yung sustainability nitong natin? Hihingi din tayo ng suporta sa private sector, sakali. Kung kakayanin ng city, siyempre, sasagutin na ng city. Siyempre, kung meron mga contributions na gustong gawin ang private sector,
open naman din ang city kasi ang gantong klaseng mga problema, dapat laging joint effort. Hindi lang lagi ang lokal na pamahalaan, kundi dapat ang kabuuan nagpa-participate sa ganitong klaseng programa. Pero hindi naman gaya ng COVID-19 ito na may namamatay sa influenza like. Pero ba kayong target na pahigpitin natin yung health safety protocol gaya ng paggamit ng face mask? Mandatory na. Yan ang aaralin natin through sa recommendation ni Doc Kulang para mas ma-intensify natin yung safetyness ng mga learners. Hindi lang learners, dapat yung kabuuan ng Angeles City. Kailangan lahat tayo safe. Yung paggamit naman ng face mask talaga, it's a must. Hindi lang dahil may pandemic, lang natin ginagamit. So kung lumalakad din tayo, namamasada tayo, namamasahe tayo, kailangan naman talaga precautionary measure, lagi dapat tayo naka-face mask. Sa kasalukuyan, ang mga mag-aaral namin ay nasa 3,528. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang tinig ni Mayor John Lasatin ng Angeles City kaugnay nitong sitwasyon ng ILI sa syudad at kung ano yung kanilahong mga efforts at binanggit din ng ilang mga guro at syempre yung opisyales ng local government, particular na itong SESU, kung ano nga yung kanila ring mga gagawin na hakbang at kung paano yung magiging proseso. So targeted ito, magsischedule sila, i-identify muna nila saan yung pinakamaraming kaso, di kaya naman pinakamaraming estudyante, kung saan prone yung hawaan. At yan ho, yung kanilang pupuntiryahin sa mga darating pang araw. 26 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutunan, magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, good news muna tayo, isang balita. Bilang tanda ng pagmamahal at suporta sa simbahang Katolika, abay ito hong ating kabalen na si Maestro Willie Layug. Ayan, basahin ko ulit. Bilang tanda ng pagmamahal at suporta ng simbahang Katolika sa Pilipinas kay Pope Leo XVI, naghandog po si Cardinal Jose Advincula at ang mga pari ng Archdiocese of Manila sa Santo Papa ng Ferula o yung tungkod na gawa sa teakwood at nara. Ang obra po siyempre gawa ng ating kabalen, Kapampangan Maestro, ecclesiastical sculptor, anak ho ng Betis, Guagua, Pampanga, at siyempre kapwa ko Tomasino, miyembro ho ng Tomasinong Kapampangan, Maestro Willie Layug. Kilala ho si Maestro Layug sa mga religious artwork na kanyang inihandog noon din kay Pope Francis. At ito, pa-walkthrough natin, pakita natin paano ba ginawa ni Maestro Willie ito hong kanyang itong obra maestrong ito na ibinigay ni Cardinal Advincula sa Santo Papa kay Pope Leo XVI. So ito ho yung tungkod. At ayan, nakita ho natin, sinimulan sa sketch at hinulma na. Dinukit na mandukit siya po. Dukit king Kapampangan. Lilok sa Tagalog. Ayan. So ang galing, no? Napakadetalyado. So ito ho yung lalagyanan. Yan, nakikita natin. At yan, iniabot ho ng simbahan, sa pangunguna ho ng Cardinal Advincula at ng ibang pari mula po sa Diocese ng Maynila kay Pope Leo XVI. Ito hong nasabing ferula o yung tungkod na gawa ho ng ating kabalen na si Maestro Willie Layug. Ayan, at talaga namang isa ho yan sa mga ipinagmamalaking anak ng Pampanga, anak ho ng Betis, Guagua, Pampanga. Ito hong si Maestro Willie. Kaya naman, ito, nakita natin, ayan, binahagi po yan sa CLTV 36 News. Ayan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam. Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita, ayan, talagang nagningning na, yung syudad ng San Fernando, Pampanga, ang Christmas capital ng Pilipinas. Skip the scroll and stream at every 36 News
Matapos pong pailawan itong iba't ibang Christmas decorations o mga parol na ipinagmamalaki ng ating syudad sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Isinagawa ho itong ceremonial light up para ho sa mga Christmas lanterns ng San Fernando. Sa pangunguna ho, syempre, ng City Tourism and Investment Promotions Office sa City Town Center. Diyan ho yan sa Barangay Kalulut. Nangyari ho itong makulay na aktibidad kagabi, alas 6 ng gabi, araw ho ng Huwebes, October 16. Sabay-sabay hong sinindihan yung mga parol sa Jose Bad Santos Avenue sa iba't ibang gusali ng lungsod at mga pangunahing kalsada. Gaya na lamang ho nitong mga parol dyan din sa may baliti, dyan sa mga punong nakasabit. Talagang Instagrammable yung mga larawan, yung mga yung mga parol na yan. Pag ho kayo nadaraan dyan sa may baliti at syempre sa Jose Bad Santos Avenue. Yan ho yung ilan sa mga eksena sa naging ulat ng ating kasamang si Azel Fernando. Ito pong Christmas ceremonial light up ng mga parol dito sa Christmas capital ng bansa. Ayan, Tinagunan, Kapampangan, Tinagon Labu, kabilang po ka rin. Kaya po ka rin, Tinagon, Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor Brands Gonzales at iba pang mga opisyales ng syudad at syempre miyembro ng komite Giant Lantern. Ayan ho, nakita natin at itong mga ganitong pagkakataon ay inaabangan din ng marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho tuwing syempre magpapasko. Alam natin yung pakulo ng syudad ng San Fernando bilang Christmas capital ng bansa. Hindi lang yung mga parol na yan yung nagagandahan kahit ho sa Jasa sa tabi ng studio ng CLTV 36. Syempre sa Laos Group Complex, ang gaganda din ng mga parol. Nakita natin ay nauna na tayong nagbukas, nagsindi ng mga pailaw dyan. Paglabas mo ng Laos Group Complex sa Jasa, makikita mo yung mga nakasabit na parol ng San Fernando. Ayan. At syempre, tumingin kang bandang kanan mo at saka bandang kaliwa. Nandun ho yung mga nagtitinda ng parol na I would say, mas magaganda rin yung mga gawa nila dahil ito po yung pinagmamalaki ng syudad ng San Fernando. So sa mga naghahanap ng parol, marami nagme-message sa akin sa mga taga Maynila. May parol na ba? Kailan ka luluwas? Baka pwedeng magpasabay. Di ba? Sabi, ako I suggest mga kabalen. Ang lapit lang naman ng San Fernando, mag-NLEX ka lang, di ba? Paglabas mo ng Jasa, makikita mo na yan lahat ng parol na yan. Sa mga taga Maynila ho na nakakanood dito sa ating programa o iba pang bahagi ng bansa, ayan, iniimbitahan ko ho kayo. Hindi ko kayo magsabi lang kayo kung darating kayo, baka kasi bigla kala mo akin yung hindi, pero ito, ini-invite ko po kayo talaga, totoo ito. Paglabas nyo ng NLEX San Fernando, makikita nyo na yung difference at talagang matutuwa kayo. At kung naghahanap kayo ng parol na mabibili, ayan, dyan sa Jasa, sa kahabaan po ng Jose Bad Santos Avenue, kaliwat kanan, tignan nyo lamang, di ba? Habang kayo na-amaze dito sa mga nakasabit na parol, abay, maganda, meron din kayong maiuwi. Yan ho'y mga world-class na gawa ng mga Fernandino lantern makers, talaga ng mga kung saan-saan bahagi po ng mundo nakakarating at ipinagmamalaki talaga ng ating bansa. Ayan, congratulations, of course, sa City Government ng San Fernando, sa mga lantern makers at sa iba't ibang sektor na nagtutulong-tulong upang higit na mapaganda ang ating syudad. Kabalan, time check muna tayo, 10:57 na ng umaga at ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa mga tumutok dito sa ating programa. Ay, teka lang, bago ako magpaalam ng tuluyan, anyayahan ko lamang kayo, Japanese Film Festival. Opo, mga kabalen, ngayong araw yan Teka lang, Film Fest. Type natin para makita natin. Japanese Film Fest. Ba't walang lumalabas? Ito. Abangan lang natin yung Japanese Film Festival, Japan Film Festival 2025, Pampanga, CLTV. Ayan. Ito, bago ako tuluyang magpaalam, ito mga kabalen, flash ko lang. Anyayahan ko kayo ngayon hong araw, ngayong Biyernes, magsisimula
itong Japanese Film Festival 2025. At unang beses po ito, na gagawin dito sa Clark, sa Clark, Pampanga. 'Di ba? So sa mga nagdaang panahon lagi sa Maynila, pero this time dinala na ho nila yung aktibidad din dito sa Pampanga, kaya naman sa mga mahilig sa mga pelikula, hindi na ho natin kailangan lumuwas ngayong weekend. Dahil ayan, SM City Clark at hanggang sa darating na October 26, nandito ho sa page ng CLTV 36 News and CLTV 36 yung screening schedule para ho dyan sa Japanese Film Festival na magsisimula ngayong araw dyan sa may SM Clark. Kaya naman, doon sa mga walang gagawin o naghahanap ng trip ngayong weekend o mahilig talaga sa pelikula, gaya ni Kuyang Justin na kahit may gagawin ay hahanap ng paraan para makanood nitong mga pelikula, ay dyan sa SM Clark. May Seven Samurai, Spirited Away, yan, yung mga mahilig sa Ghibli. Andyan ho, mapapanood natin sa big screen itong mga pelikula. At ang maganda dyan, anong good news dyan? Abay, libre ho ang entrance. At first come, first serve. So may mga tickets ho doon sa counter ng cinema kung saan ipapalabas yung mga pelikula para makakuha ng libreng entrance papasok. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Yan ho mga kabalen, ang lahat ng detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Biyernes. Manatili hong nakatutok sa ating page, CLTV 36 News, para sa iba pang mga update. Dahil tuloy-tuloy ho ang ating live reports at mamayang 2:30. Ito ho mga kabalen, anunsyo ko lang. Magkakaroon ng press con. Ito pong DPWH. Dito ho sa Pampanga. Oo. Kaya naman, abangan ho ninyo, antabayanan ninyo ang ating live report, at ila-live din natin yung press conference ni Secretary Vince Dizon kaugnay ho nitong mga kanilang ginagawang inspeksyon sa mga maanomalyang flood control projects, hindi lamang sa ating lalawigan, hindi lamang sa ating rehiyon, kundi sa maging buong bansa. At mamaya ho yan, 2:30. Kaya naman tutok lamang sa CLTV 36 News para sa iba pang mga update. Muli ito po si Justin Dizon para sa balitang mapagkakatiwalaan, balitang makatotohanan, at balitang may paggagamitan. Maraming salamat po.